Ouch. Oh my goodness. Sa baba pa lang ako. Hinang-hingal na. Woo! Ang ganda dito. Woo! Saan si Raquel? Ha? Hindi ka na susunod? Ang bilis naman ng mga ito. Ang katihes. Hey. Go hill. Grabe, taas niyan. Lamok. Kaya ng bike ni Hill. Taas namin. Taas. Isa pa. Sakit. Bumuhay ka. Bumuhay ka. Wala. Papunta rito ang hangin eh. Okay. Ba, sasalita pa pala yun? Ayun lang. Record mo. Ha?
Someone's enjoying his new toy. That toy. Dapa. Kamadapa. Ha? Nice one. Follow through. It's nice here. I love the sun. It's like moving water. Battery change. Extra. And one. Good to go. Two, one. Bakit? Diba? Where's the one? Naka-video kanina eh.
Ayun pa, ayun oh, ayun. Ayun oh. Ayun, kita ba? Ayun oh. Ay, ayun na, dapat na. Ay no, may nandun sila sa trail. Ay, gumagalaw dun eh.